Magandang araw po. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga lumang balisong natin. Pisahan natin dito sa 29 cm. Horse bone, yung scales o kapit. Yung dugtong niya ay brass. Ito, brass po. Yung case niya, full brass. Lapit natin. Binenta lang sa akin din ito ng isang collector. Di namin alam kung anong taon ba ginawa to. Pero ayan, may ukit siya dito. Tsaka makikita niyo yung pin na yan. Tanso. Check natin. Ayan, sa may latch. Makapal yung ginamit na case na bahay kahit ordinary lang siya. Ayan siya. 29 cm. Labaha type. High carbon steel. Ayan. Nilagyan ko lang ng oil yung pinaka blade niya. Pero makikita niyo nagpatina na siya. Ganda ng pagkakagawa. Hindi ko lang alam kung anong taon siya ginawa. Itong sumunod, nabili ko lang din sa collector. Hard plastic itong color blue. Yung sa scales niya. Ito naman aluminum. Bolsters. Tapos stainless yung casing. Stainless or aluminum din ata itong case niya. Yung lock, aluminum din. Hindi ako sure kung anong steel yung ginamit dito. Sa pinaka blade. 24 cm to. Dibuyod yung blade profile niya. Slim type. Slim type balisong. Ito naman, early 2000. Itong balisong na to. Ayan. Full brass casing din siya. Yung wood na ginamit, di ko alam eh. Hindi ako sure. Pero kahoy siya. Ayan yung sa latch. Labaha din to, pero nag-iba na yung korte ng pinaka blade niya. Kakahasa. Yan. Di ako sure kung anong wood to eh. Kakalagay ko lang ng beeswax, kaya medyo nag-dark siya. .24 cm din to. Around 150 to 200 pesos to dati. 20 years ago. Ganda. Ito naman, 15 cm. Binili ko kay Cowboy. Gawa ito ni Cowboy. Ayan. Nag-PM ako kay Cowboy. Tinanong ko siya kung may mga lumang balisong siya na tatago. Ito yung sinend niya sa akin. 25 years old na daw tong balisong na to. Full brass casing. Kalupkop yung design.
Tapos plastic din tong nasa handle niya. Ito. Bearing blade, Rambo yung blade profile. $15 cm lang to. Magandang pang everyday carry. Pero hindi ko na siya masyadong ginagamit eh. Tinatago ko na lang din. Gawa ni Cowboy. Ito namang isa, nabili ko lang din. Sa isang collector. Ay. Ito. Wala na masyadong gumagawa nito eh. Alam ko sila Cowboy na lang ata gumagawa ng ganito. So kung gusto niyo magpagawa, PM nyo si Cowboy. Ballpen balisong. Ginaya siya sa Parker na ballpen. So natin. Ayan, ganun na siya. Pag nakasara siya. Ayan. Hindi ko alam kung anong taon to eh. 70s ata to. Pag nakasuksok siya sa bulsa, hindi siya halata. Sa mga polo. Ayan. So, bubuksan mo siya. Ikot mo lang. Ayan. Ganito mo lang siya. Ayan. Brass siya. Gawa sa brass. Hindi siya matalas. Ayan. Hindi siya nakakahiwa. Pero yung dulo niya, matulis. Ayan. 20 cm to. Sinukat ko siya kanina. 20 cm. Check natin. Ganda nitong balisong na ballpen type. Ayun lang. Pinakita ko lang sa inyo yung mga luma. Ayun. Ganda ng mga gawa dati. Mga ordinary lang to dati. Pero pakita nyo naman pulido yung gawa. Check natin. Itong ganda nito. Pulido ang gawa. May mga for sale din tayo, mga bagong gawang mga balisong. Kung gusto nyo makita, i-follow nyo lang to guys sa Facebook. 1500 Blades. Yung mga available tayong mga knife. Balisong, EDC knife. May mga bolo tayo. Check nyo lang guys sa Facebook. Salamat po.